Alleluia, Alleluia. Sinabi ni Heso Kristo, Ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na si Jesus sa Jericho at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila, at siya'y sumigaw. Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan lalo pa niyang nilaksan ang sigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit niya ito at tinanong ni Jesus, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Panginoon, Ibig ko po sanay manumbalik ang aking paningin, sagot niya. At sinabi ni Jesus, Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Noondi, nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat, ay nagpuri sa Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dalawang magkasalungat na karakter ang ipinapakita sa atin ng ating mga pagbasa sa araw na ito magkasalungat na karakter. Simulan natin sa ating unang pagbasa. Si Antiocho Epiphanes. Ang anak ng Haring Antiocho. Ayon sa kwento, sa unang pagbasa, minana niya ang kaharian ng kanyang ama. So meaning, hari na rin siya, At noong panahong 'yon, Noong panahon ng kanyang panunungkulan, may lumitaw na mga masasamang hudyo na ayaw sumunod sa kautosan. Talagang ganyan. No? Sa isang panunungkulan, merong lilitaw at lilitaw na mga pasaway. Oh? Yung mga kontra kung baga, no? Kahit saan tayo pumunta, no? Sa kumpanya, merong kontra, oh, no? sa, isa, sa, sa isang bansa, merong kontra, di ba? Laging may ganun. At nung panunungkulan nito ni Antioco Epiphanes, merong mga kumontra na Hudyo. Masasamang humud Hudyo na ayaw sumunod sa kautusan. Ayaw sumunod sa kautusan. At hindi lang yon, nang akit pa sila ng maraming mamamayan na sumuway. Sa halip na sawayin o itama ang ginagawa ng mga Hudyo na pagsuway sa kautosan, pinahintulutan pa ito ni Antioco Epiphanes. Kaya naman, nakiisa ang lahat sa masasamang gawain ng mga hentil. Hinayaan itong mangyari ng hari. Bakit? Dahil sa takot niya na mag-alsa ang mga hudyo. Tinan mo yun, no? Hari ka. Di ba dapat ikaw ang pinuno? Ikaw ang mas nakakakita ng lahat. Pero pinahintulutan mo yung mga gawang masama dahil sa takot mo na mag-alsa ang mga tao. Pinahintulutan niya para proteksyonan ang kanyang posisyon at katayuan. Kaya kahit masama, kanya itong pinahintulutan. Kahit masama, kanya itong pinayagan. Dito ipinapakita ang pagbubulag-bulagan ng hari sa kasamaan para sa sariling kapakanan. You see that? No? Yan yung unang karakter, ang pagbubulag-bulaga ng hari sa kasamaan para sa sariling kapakanan. Samantala, sa ating ebanghelyo, isang lalaking bulag naman ang nakaupo sa tabi ng daan at ayon sa kwento, namamalimos. At sa ating ebanghelyo, walang pangalan ng lalaki. Hindi pinangalanan. Sa ebanghelyo ni San Lucas, walang binanggit na pangalan ang lalaki. Pero sa ebanghelyo ni San Marcos, pinangalanan doon. At ang pangalan niya ay si Bartimeo, anak ni Timeo. Oh, you will also encounter that in the Gospel of Mark. At sa Ebanghelyo ni San Marcos, siya ay si Bartimeo. Hindi man siya nakakakita, ngunit nang dumaan si Jesus, tinawag niya ito at nagsusumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag kayo sa akin. Kahit na siya ay sinaway, hindi siya nagpaawat. Bagkus lalo pa niyang nilaksa ng sigaw at pagtawag kay Jesus. Dito, ipinapakita naman na bagamat bulag si Bartimeo, malinaw sa kanya ang kabutihan at kadakilaan ni Jesus. Alam niya na si Jesus ang tatawagin sa oras na kakailanganin. Look at that, no? Magkasalungat. Ito, bulag. Pero malinaw sa kanya na si Jesus ang dapat tawagin sa oras na kakailanganin. Mga kapatid, sa pamamagitan ng dalawang mga karakter na ito, ipinapakita sa atin ang ugali ng tao kapag nahaharap sa hirap o naiipit at nagigipit. Ang iba, parang yung hari nagbubulag-bulagan. Kahit masama, pinahihintulutan. Ang tawag natin doon, kapit patalim. Diba? Kapag gipit ka na, yung iba, nagbubulag-bulagan sa kasamaan, hinahayaan, kasi kapit sa patalim. Pero meron namang iba, katulad ni Bartimeo, na sa oras ng pangangailangan, sa oras ng kahirapan, si Jesus ang lalapitan. Si Jesus lang ang nilalapitan. Kaya't magandang itanong sa atin, sa oras ng ating pangangailangan, sino, sinong karakter ang ating kinakapitan? Ang hari o si Bartimeo? Tayo ba ay nagbubulag-bulagan sa kasamaan o malinaw sa atin katulad ni Bartimeo kung sino ang lalapitan amen